Sinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Kaya so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong talas programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito. Nakaulupyo o dasayan kabuwasan Maktriyon Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tanjad na technical control si Engineer Nixon Dakala. Agunatan na Huwebes
Petsa 7 bulan na Agosto 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. At kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Buanges yalaken mangatman mamatay inaristo na pulis. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. 52 anyos sa laki nakawit na paltog insigapan na patong-patong yakaso. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklo na simalpok jad SUV, driver na motorsiklo, grabe na sugat-sugatan. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal infrastructure project papaimbestigahan na Presidente Marcos. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Leader na gana running syndicate asakuti na si IDG. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Pampanga Mayor inaristo at 80 million yasuhol. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Chodoro inyagal to niya so indaong na China. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Panangkat na bulas jad biyag tao sinuspende ng Presidente Marcos. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6 City nakabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Mariston Tampol so 68 anyos siya laki at dagat maton na pation so 66 anyos siya bi. Agawas insidente at oras na alas 5:48 na ngarem. Jada purok Inanama Barangay Dumampu Tabali na Singgan Pangasinan. Kinawat so nariston suspect at ngaranton Danilo Garcia Padillo. Wala asawa dumaralos laga niya sa may biktima so kinawat ang ngaranton na Dolores Padillo. Wala asawa ang kapuyanapan na namparan residente na bitlan na lugar. Jad investigasyon natan na base madab palapag na sari akay mato na sa may biktima so wala darpan na garita na Elena Rubio Season ya walay karawiton na Pigara Metro at abong na biktima. Biglan na inasinggara na suspect si biktima jadagantan rason na biglan na nguyos na kotselyo tan na sasaksagan to niya so abitlan biktima. Bangbalat akabatik jada kaabay abong si Mabintampol so kabiyangan na pulis tan sare barangay official yatampol at abitlan lugar tan na inaresto so suspect asamsama subong bananton kutselyo yaunong at biktima oras na alas 3 na ngarom sa may suspect so akainom lang na alak tan si katoy armado na barang tan maton na patiyan so asawato niya. Sa may suspect so binitbit na sari taklay nuloy awit iray ginamit to na kutsilyo tan si katoy inawit Jada Police Station for proper disposition. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Laki nakawit na paltog nan banta at bilay na construction worker estado at oras na alas 9:40 na kabuwasan yagawa jad barangay San Juan na syudad na San Carlos. Kinawat sa biktiman si Jonald Jimenez Reyes 32 anyos residente na bitnan lugar. Laga niya sa may suspect so kinabat ang ngaranton Ramel Verselis Reyes alias Mingming 52 anyos wala asawa residente na bitnan lugar. Jad inisyal investigasyon
Akabatan niya sa may biktima sa personal ya imapirong at police station. Tanintan over to niya sunay ni mem yata uros siya walay limaran bala. Unong ada complainant sa may suspect so si mabed abong na complainant ya aka motor tan timunda darapan na abong nabilang complainant. Akapan sa sangsangan sa suspect ang complainant sa may suspect so armado na antikaya paltug taninto tokto niya edulo na complainant tan nan salita na maugos siya salita sa may suspect so timakas kaya rin na insidente dada ang panresponde na sa retaklain uloy na aresto sa bitlan suspect tan si katoy inawit jad patambalan pa pasilong at medical examination kaso na grave threat physical injury scandal tan insunggay na Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and ammunition sinsagipla laban ed abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Motorsiklo si Malpok at SUV agawas o aksidente oras na alas 8 na Kabuasan Yad National Road, Barangay Tagudin, Balay na Mabini, Pangasinan. Kinabat si biktiman si Jumedis Buen Regaspi, 42 anyos. Ang asawa negosyante, awalaan na lisensya. Residente na Barangay Poblasyon, Syudad na Alaminos. Si katimamamaneho na Suzuki Raider 150 Fi motorcycle na abangga na ambalangan Mika Isuzu MUX yamamanehoanan Alberto Birug Caberto 52 anyos walay asawa negosyante awalaan na lisensya residente na Barangay Alos Syudad na Alaminos. Jad ginawan investigasyon na Mabini Police akabatan sa redwaran luluganan sumbabatik at bitlan lugar mamarap jad west direction na limad giligya na karsada so Isuzu MUX bangbalit si katos walad unaan na akasabila at kagawa na insidente bigyan si Malpo so motorsiklo siya na sa may aksidente akagamor na sugat so driver ng motorsiklo tantampol yung batik jadwa Western Pangasinan District Hospital at Syudad na Alaminos legan niya sa may driver na Isuzu MUX so agmat asugatan sa redwara luluganan so inawit jada police station na Mabini for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan na rin katubukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapagadasara balitad nasyonal wadyan ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan.
Alas 6:15 na po ng umaga, 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal, balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Desidido si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Napapanagutin ang lahat ng mga kontraktor sa bansa, hindi lamang ang mga sangkot sa mga flood control projects, kundi lahat ng infrastructure projects sa buong bansa. Iniutos ni Marcos ang pagsasagawa ng investigasyon sa lahat ng infrastructure projects, partikular na sa Luzon, mula Region 1 hanggang Region 5. Magugunitang sa ika-4 na State of the Nation address ng Pangulo, kanyang ibinunyag na palpak at guni-guni lamang ang ilang mga flood control sa bansa dahil sa patuloy na pagbaha sa tuwing magkakaroon ng pag-ulan. Partikular na tinukoy ni Marcos ang San Juanico Bridge na umano'y napabayaan, na kung saan ang naturang proyekto na nagdudugtong sa dalawang probinsya ay tinayo sa panahon pa ng kanyang ama. Magugunitang bago pa man ang sona ng Pangulo ay ilang tulay din ang gumuho at mga nasirang water break wall na siyang sumasangga sa mga tubig. Nais ding wakasan ni Marcos ang palakasan at connection system sa Department of Public Works and Highways, lalo na yung kontratista na malalapit at may personal na relasyon sa mga opisyal. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, sinuspinde ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng 60 araw ang lahat ng importasyon ng bigas simula September 1, 2025. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, na ginawa ng Pangulo ang hakbang matapos konsultahin ang mga opisyal ng gabinete sa kanilang 5 araw na state visit sa India. Ayon pa kay Gomez, layon ng suspensyon na maprotektahan ang mga lokal na magsasaka sa pagbaba ng presyo ng palay ngayong panahon ng anihan. Matatanda na inirekomenda ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel kay Pangulong Marcos na taasan ang taripa sa mga imported na bigas para hindi malugi ang mga magsasaka. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Arestado ang isang negosyanteng nagsisilbi umanong leader ng gun running syndicate habang nakaiwas sa pagka-aresto ang kanyang kasabwat sa ikinasang buy-bust operation sa kahabaan ng Maharlika Highway, San Bartolome, Santo Tomas City, Batangas. Ayon kay Major Michael Nathaniel Visco, Batangas CIDG Provincial Chief, sinampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act in the Philippines ang businessman na si Sandy Panganiban, na tinaguri ang leader ng kilabot na gun running group na nag-ooperate sa Calabarzon Region sa tanggapan ng Piskalya ng Batangas. Ayon kay Visco, ang operasyon ay nag-ugat sa impormasyon mula sa mga asset ng pulisya na ang grupong Panganiban ay sangkot umano sa mga aktibidad ng iligal na pagbebenta ng baril. Bunga nito, nagsagawa ang mga intelligence officer ng CIDG Batangas ng operasyon at nakipagregosasyon sa nasabing grupo noong Biyernes ng umaga. Habang tinatanggap ng sospek ang marked money kapalit ng hindi lisensyadong mahabang baril sa isang police pusher buyer, agad siyang inaresto ng mga police backup ng CIDG Batangas noong Biyernes dakong alas 11 ng umaga. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, ipinagtanggol ng Alyansang Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya, People's Alliance for Democracy and Reforms, Liga Independencia Pilipinas at Filipinos Do Not Yield Movement si Defense Secretary Gilbert Chodoro sa ginawang depensa nito laban sa pagsasabi ng China na government na destabilizing. Ayon kay Chairman Emeritus Dr. Jose Antonio Goycha,
Hindi basto si Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro. Tumindig siya para ipaglaban ang bansang Pilipinas. Si Gocha na kilalang tagapagtanggol ng soberanya ng Pilipinas ay naniniwalang matagal nang ginagamit ng China ang impluensya at kapangyarihan nito para patahimikin ang sinumang kumukontra sa kanila. Pinuri ni Gocha ang pagiging prangka ni Chodoro na nagsabing hindi Amerika ang dahilan ng tensyon sa karagatan kundi ang mismong agresyon ng China. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, arestado sa entrapment operation ng National Bureau of Investigation NBI si Pampanga San Simon Mayor Abunjo Punsalan Jr. kaugnay ng pagtanggap nito ng 80 million pesos bribe money mula sa isang kumpanya ng bakal. Bukod kay Punsalan, dinakip din ang isang alias Ed na sinasabing kasabwat sa bribery ng ikasa ng NBI ang operasyon bandang alas 6:15 ng gabi sa isang restaurant sa Clark Angeles, Pampanga. Batay sa ulat, naghain ng reklamo ang Real Steel Corporation hinggil sa 80 million pesos na bribe money na hinihingi umano ng alkalde. 30 million pesos bilang inisyal sa kabayaran at 50 million pesos na ibibigay ng hulugan. Ang nasabing halaga ay kapalit ng paborableng desisyon mula sa lokal na pamahalaan. Binitbit din ang security personnel ng alkalde na may dalang mga baril. Alas 7:50 ng gabi ng Agosto 5 sa NBI headquarters sa Pasay para sa verifikasyon. Ipaghaharap ng reklamong paglawag sa anti-graft and corrupt practices ang dalawang inaresto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, palit pwesto ang dalawang general sa biglaang rigudon. Sa Philippine National Police na ipinatupad kahapon Agosto 6. Itinalaga bilang Deputy Chief for Administration si Police Lieutenant General Bernard Molanida Banak, kapalit ni Police Lieutenant General Jose Melesio Nartates na commander naman ng Area Police Command Western Mindanao. Ang Deputy Chief for Administration ang ikalawang pinakamataas na posisyon sa PNP. Si Banak ay isang veteranong opisyal na nagsilbing tagapagsalita ng PNP noong panahon ni dating PNP Chief General Oscar Albayalde at kalaunan ay naging direktor ng Plans, direktor ng PNP Training Service at direktor ng Police Regional Office 8. Kilala si Banak sa loob ng organisasyon bilang profesional, may malawak na karanasan at hindi nasasangkot sa pamumulitika, kaya tanggap ng marami ang kanyang pagtaas sa pwesto. Nag-ugat umano ang rigudon sa mga kumalat na chismis mula sa kampo ni Nartates na siya na ang papalit kay General Nicolas Torre III pagsapit ng Marso taong 2026. Bagamat kilalang istrikto si Nartates, wala naman umano itong matibay na track record bukod sa pagiging direktor ng Region 4A, NCRPO at Deputy Chief. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, hindi maglalabas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng listahan ng mga hindi beripikadong individual na nasa likod ng maanumalya at substandard na flood control project sa bansa. Sinabi ni Palace Press Attorney Claire Castro na hindi gagawa ng pagbabanta o maglalabas ng anumang unverified list ang Pangulo habang patuloy ang ginagawang investigasyon dito. Ang tugon ni Castro kaugnay sa panawagan ni mamamayang liberal o ML Party List Representative Laila De Lima na pangalanan ni Marcos at kasuhan ang mga sangkot sa korupsyon sa flood control projects. Tiniyak naman ng opisyal na habulin ng Pangulo ang mga korap at individual at kanilang mga kasama na nasa likod ng maanumalyang flood control sa sandaling matapos ang investigasyon dahil mahirap magpadalos-dalos ng kilos at baka mayroong mga inosenteng masabit at maapektuhan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
At sumayin ang ating mga pambungad, almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:26. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito na
Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:31 nakabuwasan patuloy na programan Maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre saray nakolapyo da sa programa. Good morning Pangasinan, Maabig iya kabuwasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muhares. Kay ibang matitan at technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, petsa 7 sa buwan ng Agosto 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating dyan na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, o maging sa mga greetings ninyo, pagbati sa mahal nyo sa buhay, mag-text lang po sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784 at yung aking personal na text line 0946-503-6465. At yung mahal sa buhay, yan, pwede rin Facebook. Ayan. Mahal sa buhay, Oo. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at Mahal sa Buhay sa YouTube. Iyan. Mahal nyo sa buhay. Sabi mo. Oo. Mahal natin sa buhay. Yung mostly naman na nagsusumbong sa atin dito, mga sinusumbong nila hindi nila mahal sa buhay. May issue Hindi nila mahal. Hindi naman nila yan Hindi nila mahal sa buhay. Okay. Meron sila mga opisyal na tutulog-tulog. Pero may mga may mga opisyal na talagang ginagampanan nila yung kailang trabaho. Tulad yan sa bayan ng Mapandan, maraming mga kababayan natin dyan na talagang masaya sila dahil yung kailang leader, yung kailang mayor, talagang masipag magtrabaho, masipag manungkit ng pundo para sa mga proyekto, di ba? Tulad doon sa kailang public market, yung public market nila, di ba, napuntahan natin noon, nakabisita tayo dyan at nung pumunta tayo dyan, nakita natin yung mga problema dyan sa loob ng public market noon. Tumutuloy yung mga kisame, yung mga yero, butas-butas noon. Nung first term ni Mayor Christian Biga. Nadaanan niya. So ngayon, nung nakita niya yung problema, agad naman niyang binigyan ng solusyon. At inayos nila yung kisame, yung mismong public market. Kaya masaya yung mga market vendors dyan sa Mapandan at ganun din yung mga namimili sa loob ng public market dahil hindi na sila nababasa. At tignan mo nga naman yung itsura ngayon ng public market, napakaganda, maayos, talagang inayos yan sa administrasyon ni Mayor Christian Biga yung public market na yan. Actually yung kanyang mission dyan talagang pagandahin at ayusin. Hindi lang mukha pati ang serbisyo. Kaya Correct. nga sa kanyang ikalawang termino ay no doubt talaga layos, di ba? Correct. Ato tayo sa kimot gabagabay datan si Mayor at sa may unaan niya termino to impalang ng tulay. Impalang ng impali na tula. Wala natan wala la the second term. Marami pa hong darating. Abangan niyo lang, abangan niyo lang. Kasi diyan sa Mapandan talagang booming town na yan nakikita na na talagang dumadagsa yung mga negosyante diyan na sila po ay nagpapatayo ng kailang mga negosyo. Marami pang mga nag-i-scout ng mga lupain
para sa ganun magpatayo sila ng negosyo. So malaking bagay po yan dahil additional sa income ng munisipyo yung mga dumadagsang mga negosyante at siyempre makakapag-create ng maraming mga trabaho. Kaya't dyan sa Mapandan ay napakaswerte nila dahil masipag po yung mga opisyalis dyan headed by Mayor Carl Christian Biga. Kaya't abangan nyo dahil marami pang darating na mga tulong galing sa national, galing sa ibang bansa na yan po ay talagang pinoporsige ni Mayor. Di ba nung nakaraang linggo bumisita sila sa Senate? At may mga bit-bit na magandang balita. Yan. Lahat sila, ang kapatila. Pati may councilors. Correct. Iba. Kaya't dyan sa bayan ng Mapandan ay asahan ninyo sa darating na panahon from third class magiging second class municipality na yan. Yung bayan na yan. Although na yung bayan ay nasa yung talagang interior kumbaga dahil dadaan ka sa Mangaldan, dadaan ka pa sa Manawag kung merong sakasakali. yan, nasa gitna merong 7 lagusan. May 7 daan para mapuntahan. Yan. Pitura so boundaries to tanyakin. Baloy. Hindi mo sa Baloy kasi San Jacinto, Mangaldan. Santa Barbara. Manawag, Urdaneta, Limara. Pero merong 7 daan para makapasok ng Mapandan. Ayan. So napakaganda yung strategic location ng Mapandan congratulations sa mga namumuno diyan sa Mapandan dahil talagang public service ang kailang ginagawa. Meron tayong dito text 0968-4630. Magandang umaga po sa inyo. Nakikinig kami dito sa Public Market Mangaldan. Mapanda. Mangaldan to. Text? Itong text. Mangaldan. Mabimasil kang tampol na bali. Hindi kasi may text binasa ko. Binasa ko lang itong text sabi niya 0968-4630. Magandang umaga po sa inyo. Nakikinig kami dito sa Public Market ng Mangaldan. Pinapaabot namin ang taos-pusong pasasalamat kanino? Kay Vice Mayor Johnny Cabrera sapagkat ginawa niya paraan ang tumutulo sa loob ng public market. Ilang taon na naming sinabi kay Mayor hindi inaasikaso kahit ang opisina ni Market Supervisor nahuhulog ang kisame at tumutulo kapag umuulan. Pero ngayon inayos ni Vice Mayor Cabrera kaya wala nang tumutulo. Salamat po Vice Mayor Cabrera, sabi niya. Tingnan mo yan. Vice Mayor ang umakto sa problema na yan. Yung Mayor, ano nangyari? Teka, trabaho ni Mayor yan Kaya nga. Bakit si Vice Mayor pa ang nakaisip? Sinabi ayon dito. Ano bang pinaggagawa ng Mayor dyan? Sabi dito, matagal na daw nilang sinabi kay Mayor ito. Pero hindi naman inaasikaso. How true? Mayor Buena de Vera, Pareno, na hindi mo raw inaasikaso yung problema sa loob ng public market. Ayon dito sa dinulog na reklamo. Kung nakikinig kayo dyan, pwede kayong tumawag dito at magbigay kayo ng paliwanag kung bakit po hindi nyo binigyan yung hinaing ng ating mga market vendors dyan sa bayan ng Mangaldan. Wala po kaming masamang tinapay din Mayor. Sinasabi lang namin, pinapabot namin sa inyo kung bakit po mga problema ay na dapat kayo po yung magresolba
bakit inantay pa yung bagong Vice Mayor na siya po yung gumawa ng aksyon para sa ganun ay maayos yung loob ng public market na sinasabi lang tumutulo. Pati yung may matindi ditan, may gubida, papaktakla. Diyan kabayag tumala. Pati may pati may opisina ng market supervisor ko no. At napupalagsuki sa mitan na again, may untutulo ko no. Kaya't ang tanong po namin, bakit hindi po inaaktuan ni Mayor Paraino ang mga ganitong problema? Simpleng problema lang yan. Meron naman silang mga municipal engineer, di ba? Tsaka may pondo naman yan. May pondo. Pigaraba latay kinay may igang ganto so municipal engineer nung pamanay so public market tani unto terter ko no napapalagarik kisame paano walay napaktakan estimate mo pa no pigaray nagastos at aruman mula may kiyan may pasak kwantura tapyan na ipasak mo raman so kiyan araman mo yung presyo to. Tapos dakalso na gawa to. Lante. Kaya araman mo yung araman mo yung amount. Tapos wala yung naisaliw na pasak. Siyempre, pasak may gubida. Lante, napupulag. May gubida, no? Salatan lang, di salatan, agauman. Wala naisingit ko labat. Naisingit ko malabat. Tani aanapan ko raramay kin may litrato. Yeah. At sa tay kasi mahilig yan mampakintani, mampapost si Mayor. Diyan may information office. Siya aanapan ko may distribution na relief. Relief? Kini? Kini? Unta kin. Akin at amin niya bali lawarit wala ray documentation da nalapood pondoy munisipyo ta calamity fund sa balitak bala ditan sa in-distribute distribute iran to pero salamat irarami kabaloy yan to pero aga kaaday da namin nalapod probinsya piyaran la po probinsya masulok ka 3,000 ya pax Likod satan wala na. Satan walay kumpanya. Ang intermot. Private company. Private company tan. Balaga kumpanya ang intermot. Ang iter. Distribute mat. Natan ineskulan to. May nalapod LGU Ineskulan to. May nalapod LGU tangi paway kayo calamity fund Ang paano kinmet? Paano inlugan nyo la di man agama nayari. Manggastos ka sa ana pa editan. Dumay pundoy LGU at sa ating calamity, dumay pundumot at probinsya. Dumay may kiyan, may lante, donate. Atay pundo, atay interdadtan niya goods, interdala, nalapod probinsya, i-distribute da. Correct. Saray totoo mo't, siguro, sa pakanta da, aman-lamay nalapod munisipyo. Sa gabi yung babagasirin, agto yung bagasirin on the moment, no, siya para may ng donasyon. Ang po, ito yung bagay ngaran. Ito nang gapod kin, information of impaboral. Impaboral. Impaboral ng mayor, may distribution niya pinicturan. Agto yung baga no si para ang iter. Hindi, si Ana Pandabalot, may pundo. Pundo. Mayor tepat dama labat. Ana Pandatay, kasi ang itermot ayamanaya, sa inter na munisipyo, kwarta. Kwarta? Kwarta. 300 pesos. Paano justify man natin? Ang kontabala no so para ini dandan sa talon lasos. Kasi kaya nga relief goods. May item. May maganon iloto. Maganon na consume. Ang gabi pangaliwa mo. Dati. Bagyo. Katulantin ita the relief goods. Ano untan manaya no kwarta-kwarta lang ita rio 300 pesos. Pangaliwan doy. Ang po, saliw da alak.
Pangaliwanda at sa atin 300 pesos. Okay, justified. 300 pesos. Sandala kwenta no. Pigara. More or less. No pigara tayo na idanditan. May relief goods ang ibaga kayo yakin. Ang aliw kayo relief goods. Kulanto tayong bunog yun. Ilante. Pigara so amay impuayo sa tay part na sa tay calamity correct. fund. Atan susakyan tapat. Amay part tutan kasi amalante may 300 pesos. Okay. Ditad mangaldan. Sa ana punda amay worth 1.5 million pesos siya relief goods. Angga po. Kasi sa imbunog dat interna probinsya. Interna kumpanya. Wala yung private company ang iter. Kulanto may angaliwan yun sa atin 1.5 million mut. Hindi. Kulanto ang sa kiyalata. Sardinas. Duara may binanggit to na ken amay analiwan da. Pero angga po mo sa salida. Angga po. Ang pala na mula tayo ang aliwan da. Angga po. Aga kasaliwa mo. Aga kasaliwa. Teteputan dalantino. Paano tayo justification to tayo relief goods siya pinurchase? Kulaan to tayo relief goods siya pinurchase yo. Lante. Tas ay imbunog yo nalapod probinsya at nalapod private company. Say kuwa. Mayor Bona. Tapa mo alaba yan. Nani gabayon ubatan. 0939-100-9931. Tan 0927-974-2784. Tanong lang po yan ng inyong mga kababayan dahil naglabas kayo ng calamity fund na wala namang relief. Ang kapoy, ano po dami relief na po LGU. Lante. Kasi sa relief yung bunog yo, may si kayo, donasyon. Kaya po, kasi balita ta dito na non-purchase ira. Kulanto tayo pinurchase yo kulanto may ken, dapat sa kuwad sa atan na stricto sa atan. Okay, no, non-purchase ira. Antura so sara may ipresenta at Commission on Audit, dokumento. Pinuntarat na justify ratan sinasaliw ira item wala ratan relief goods siya babagayo ang piano si bagayo ni amay ken kanyo si Mabidya si Mabid sa arate barangay aratan na ramay donasyon balat kanya nakaukulan aratan niya kwarta tanalapod taxpayer si aratan kwarta nakaukulan niya ken amay na-audit yung maong tapyan untan at anta nakaraklan no ineri sunakar na saratan iya pundo. Tapa laba ngayon. Tanong lang po. Kami po ay nagtatanong lang dahil kami po ay mensahero lamang. Correct. Agdaman na direktan itapotad si kayo. Nga po. Katon, ipasabitan si kami layman, tapotad si kayo. Kanya lang total, makuli-kuli kimot, mampapalitrato, man sasalitad ken. Documentation ko naman. Pati may alabasan yun gagawin dan karsada. Wala malaman. Kanyan nang tayo tanawatan na kabaten tayo no talagan na ken ng purchase ira pigare purchase pigare amountutan. Baka naman hindi pa sila nagpo-purchase. Bibili pa lang. Bibili sang kabibili. Hindi pwede nang bumili ngayon kahit wala nang baha. Gano sa danom natin at hanggang abot na lapis ya konda. Lantewa. Kanya na aratan mayor, tupat lang bangat na sa rekabaluyan nyo. Aratan niya impasabihan miran impormasyon. Si kami minsahero lang bangat. Ang gapoy personalan diyawa. Ipapasabay dahil si kami aratan mo lang at agdanay direktan si kayo kanyan si kami so may pasabi na mensahe si kayo. Ayan, bilanggit po namin yung mga numero. Ayan. Kung gusto nyo rin hong pumunta dito, gumising ho kayo ng maaga. Makakan piyaman subok na gumising ho kayo ng maaga at nakabukas ho yung pinto. Ayan. At bintana. Welcome ho kayo dito sa aming istasyon programa. Correct. Para sagutin ho yung mga tinatanong ho sa inyo. Na mga kababayan ninyo. Ayan po. Okay. Alas 6:50. Nakabasan. Good morning sa lahat ng mga viewers natin na nanonood sa FB Live natin. At ganun din mga nakikinig sa kailang mga radyo, sa kailang mga bahay.
Thank you very much po. Si Ryan Solis Flores. Good morning po. Ako po si Ryan Solis Flores na nasa Poland. Ayan. Poland? Poland natin. Wow, bali-bali shout out sa pamilya ko sa Hermosa da Sul. Na sila Marifi Flores. Yung wife niya ito at yung mga anak niya good morning po sa lahat ng mga pamilya Flores diyan sa may Hermosa da Sul. Yung Hermosa do yung papuntang ito Infanta. Ayan, good morning po sa inyo. Nanonood sila sa atin. Ayan, good morning. Si Ronald Pidlawan, dito si kita, si Dado. Good morning. At sika dito na Kalasyaw. Talagang kimatiya, very supportive matiya. Sika to'y mangiwawan-wan at sara may bungariran. May sika to'y kinmat sa kaya. Uksoy. Oksoy dito na ramay luluganan. Okay, good morning. Pero aliwang puso tan si Kina. Walang puso to. Walad mayor's office tan. Walang puso to. Siyempre, may panaglingkur tumalante marakep. Agauman, Ronald Pidlawan. Jada kilante, walang puso to tan. Dakalang mansasamsam na sa ating puso to. Good morning. Maki Mapalakapak Soriano. Dito Barangay Jimenez at Mapandan. Good morning Adasika. Untan tumat aramay viewers tayon arom. Good morning Adasika yo. Si Richard Muyano Nicolas, good morning. Oy dito Kalasyaw kinlawa nan subsidle danom wala na katubigan dyan. Wala na. So, amay kinay, panangana niya. Mayroon siguro yung mga parte ng mga lubog na talaga, yung mabababang lugar. Pero doon sa kinakainan natin dati, doon sa Kudel ba? May Kudel. Kudel? Maraming sisters. Doon sa malapit sa bahay ni Kuanya, ni Councilor pagbabalang ng tulay. Kasi wala namang hindi nakakaalam sa bahay ni Councilor doon sa papuntang Talibao. Malapit na doon. Walking distance. Pwede mo ring lakarin pero rin. Nakatanla kasi. So, Ken, danom to. Nayari nang ay dugaw kasi abo ba kasi di man Duga. Tadi may dalayan danom. May dalayan danom, di ba? Pero nakakapagtaka lang yung daanan ng tubig doon. Hindi naman siya Diretso. Ginawa naging imbornal. Hangga pula ko na danom kung si Ninong Tirso Karagay. Bagamso Karagay Kalasyaw ta. Nadalantutan. Tapram Malabago, nadalantutay Mangkop. May Kudel di man Si Mamar. Kung tanong, si Mamar Asamar Kalaman nong. At Mangkudel tayo anto naago natin na. Wibes. Ay ang gapo. Tas schedule to man Martes, Miyerkules tan Sabado. Ay talwa mamilo sa Simba. Hindi bagiran na ng kapot may donat natan ta ken amagaan lamay. Hindi tanon naman maminsan nat kini man serve ira di man tagay. Di man nagkulay antes siya ta kaya. Pero antak ken amagaan lamay amay liksab. Amagaan la. Amagaan nakatanla. Okay. Good morning nong si ay ninong ko yung lublaya ta si katutan susakay matya ken kumadon ateng. Dito na Kalasyaw Central School. Sister Ramos dito Barangay Mangkop. Good morning sika. Adalap matya ang gad na agwanta ang gad natan at ken darom limmat sikara. Sarag to ni ken man-exercise tayo. Exercise. Sige. Ayan, sige, tiket tayo engineer. Mag-exercise tayo tuwing good morning sa PAT dyan sa Kalasyaw. Mga empleyado ng LGU Kalasyaw. Yung mga may professionalism, accountable at transparency. Yan po yung ina-implement dyan sa Kalasyaw. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Si
Si Vice Mayor Kevin Roy Makanlalay. Good morning kay Councilor Kyle Arthur Art Gaspar. Ay, si Dr. Councilor Nestor Gabrillo, sir. Good morning. Good morning kay Councilor Elias Villaniba. O tanmat si Councilor Manny Twin. Councilor Mike Sison. Si Ardison, Councilor Ardison Soriano. Good morning. Si Councilor Habardani Messina. Si Councilor Jopay Loresco. Si Liga Presidenta Jose M. Paris Jr. Untan tumat si SK Federation President Nariana Ayay Messina. Si Municipal Administrator PJ De Vera. Good morning. Si Sir Jenison De Vera. Ayan, good morning. Tan si Sir Brian Kalaunan. Si SB Secretary. Ayan, Tanamindara staff dito na the Mayor's Office. Good morning. Si Boss Carlo, si Ma'am Marmy, Ma'am Marie Chris. Good morning. Good morning si kay namin ditan. Good morning mga tadalkin ng Kapitan Saldi Bauso na Barangay Makabito, Kalasyaw. Morning, Kap. Ayan, wisatan. Nayari. Kukulik tayo kintan, mapapakulik tayo basura, no ang kapoy driver, si mamanehoy, garbage truck. Ayan, talaga makulik-kulik lawas siya si Kapitan Saldi Bauso na Barangay Makabito, Kalasyaw. Talaga ng posposo tumot so manlingkur at desare ka barangayan to. Si Sir Felix Domicilio, tantumat si Sir Jeffrel, tan si Madam Sheila dito na Mapandan. Good morning. Magina Corda, ayan, good morning. Salamat po mga sir, sabi ni Juan Ryan Solis Flores. Ayan. Good morning. Talaga nanonood yan sa ibang bansa yan. Ray Wajaya ken batian ta aramay si Kimanaya si Councilor Marvin Fabia. Good morning. Nara ko na balik kasli kinto plido to. Si Rolly Jukino ditan at Sunday Pants. Good morning. Mary Grace Migano del Monte. Diyan sa may Umingan. Kumusta kayo dito ba? Ili Umingan. Good morning. Good morning si Jose Kinis. Ayan, good morning. Alvin De Vera de Guzman. Si Alvin niya may nanumubman at Barangay Makabito. Good morning. Susana Bungar Bustamante, good morning. Ito si Yayo Yoko Batutay, Cecilia Morante, good morning. Ayan. Si Ben Gab, si Sir Ben, good morning. Ben Gab Obellanos, akin manisya kayo. Kanto. Manisya kayo kowa kanto. Ando kukwa. Ito may kinto. May tungkulod mangaldan. May relief. Kuha may commission on audit siguro ito baga. Ay simpre nung kutsabaan so ken mayor tan kuha asumpal sa project. Tuntutan. Nabuwas adis kasen tayo tay kimpa tay police investigation. At sara tay maanumalyan project tan sara may anyaniram project. Tane, agto ni gabay ibawag ng Presidente Ferdinand Marcos iri kangaranan unless validate laraman so kangaranan na saramay nasasangkot ira at saratan niya maanumalyan proyekto. Nabuwas antabayanan nyo tan asing batong tipatan. Bali-bali ito niya issue Walang kamag-anak! Hangga po tan, dumalatan ng presidente. Ano, diba mga umalante? Nanunotangkutan Walang kapartido. Walang kamag-anak. Ayan. Wala na tayong oras. Gala. Kaya kayo po pansamantalang namamahalan sa himpapawid.
At magbabalik po kami bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtero Lingkor, Ate Magtipangasinan, Dennis Muharis. Diyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan aray ang mararakap iran sunata. Papangarod si kayo, nasayan istasyon. DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag